lamuting may between, magkatalatan naman sa daan. Pero ang bulsa ko parang dati pa, hindi na makabili ng masasarap na pagkain sa hapagkainan. Bawat sentimo na buwis na binabayad, pinaghihirapan ng bawat Filipino. Baka sa tuwing Pasko may nawawalang pondo at pera sa mga ahensya ng gobyerno. Nakita ko sa TV, may bagong tuliro na ginagawa, pero ang kondisyon parang di tatagal. Mga malatrais na substang at halatang halata. Sino ang nagpapasimula, sino ang kumikita? Walang nagkukulong kahit napakaraming ebidensya. Kontraktorade, PWH, sila'y ang magkakutsabag dahil may basbas ng politikong korupt na malakas ang impluensya. Para sa darating na Pasko, itigil nyo na yan, laki na lang piyeto para kaunlaran araw-araw. At ang inyong pinupuntohan, napakaraming nasa laylayan ng lipunan ang sumisigaw ng kami naman. Tigilan nyo na yan, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ang buwis naming dinabayad, pwede bang pakisuklian? Magpapasko na hanggang ngayon, lubo pa rin sa bahay ng iba nating kababayan. Hirap ng nasa buhay, lalo niya pang pinahihirapan ng dahil inyong kagagawan. Makonsensya ka namanan. Para sa kinabukasan, para sa pag-aaral ng mga anak, may pampawon pabukas. Nagkatiyaga na lang nagbubukas ng isang lata ng sardinas. Bawat galaw, bawat bilhin ay may patong na buwis na binabayaran ng tao gamit ang dugo at pawis. May buwis para may kondo para may proyekto, pero saan napupunta? Sa kanilang mga bulsa. Sa biwekto niyong gagawin, sana yung kaligtasan namin sumakat ay kaya dun may umasa. Imbis na hamon ang bibilhin ka sa Noche Buena, gamot na lang dahil sa anak na nagkaroon ng sakit na malaria. Ang buwis namin binabayad, pwede tang pakisuklian. Magpapasko na hanggang ngayon, lubog pa rin sa baha ang bahay ng iba. Nang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ang buwis namin inabayad, pwede bang pakisuklian? Magkapasko na hanggang ngayon, lupo pa rin sa baha ang bahay na iba nating kababayan. Hirap na nga sa buhay, lalo niya pang pinahirapan ng dahil yung kagagawan. Makonsensya ka naman na. Iniisip ko, Pasko ay para sa pagbibigayan at kamahalan, pero paano nyo kami mariregaluhan? Hindi na nakaw yung kabanaw bayan. Kayo dapat si Santa Claus, kayo dapat ang magbibigay ng regalo. Di na kayo nagbigay, ba't siya ka pa ang puro? Kailan nyo titigilan? Papatiin na boy. Di na magmamabayan, kayo dapat si Santa Claus, kayo dapat ang magbibigay ng regalo. Di na nga kayo nabigay, pakusnin ako pampondo. Kailan nyo titigilan, papapainabot na ng bahan. Rooftop na limang palapang ng bahay nyo sa sentro mo. Nyayari lang yung kapag kubos na ang tao sa paligid nyo. Kaya't huwag nyo nang itanyin na kayo ay masisinong mga kagabihan nyo. Kaya tamang madapap cookie. It fades out to a single jingle bell sound, and I record a scratch grant in a record scrape. Di pa rin kayo tigigil.